Good morning, wonderful people. It's a wonderful morning again. I'm here with my Honda Click 125. Today, we're gonna explain the current fuel mileage. Yes, current fuel mileage. Ayan. Ito, kung nakikita nyo 0, 20, 40, 60, 80, yan yung explain natin. Okay? I repeat, hindi yan RPM. This is not RPM. If you consult our manual, says here, current fuel mileage, current instant fuel mileage. Yan. If your speed is less than 3 km per hour, 0 is displayed. When 0 is displayed at the speed above 3 km per hour, go to your dealer for service. Alright. First is that, how does it work? Okay. Kung makikita natin dito sa my trip A, okay, yung average fuel consumption, yan yung average fuel consumption from 0 kilometer o hanggang saan yung ilang kilometer yung natakbo mo. Yan yung average niya. Ngayon naman, dito sa bandang baba, itong 0, 20, 40, 60, 80, makikita mo kung ilan yung eksaktong nakukonsumo mo habang tumatakbo ka. Okay? Okay, ulitin natin. Dito sa current fuel mileage, yung 0, 20, 40, 60, 80, dyan mo nakikita kung ilan ang konsumo mo habang tumatakbo ka. Okay, pakita natin. Ayan. Pag tumatakbo tayo ng, ayan, 12, mga 10, 13, 12, ayan, nagkukonsumo tayo ng nasa 30 km per liter. Pag biniritan pa natin, nagbigay pa tayo ng gas, ayan, nakita nyo tumataas sa speed na 50 to 70, tumataas siya. Okay? Tapos pag magbabawas tayo ng gasolina, makikita nyo naman mag-down. See that? Ayan, sana naintindihan ninyo. Okay, ulitin ulit natin. Dito sa current fuel mileage, yung 0, 20, 40, 60, 80, yan yung current na konsumo mo habang tumatakbo ka. Kung tumapat yung bars dito sa may 40, regardless kung ano yung speed mo, okay, regardless din kung paano yung pagpihit mo doon sa silinyador at nakatapat dyan sa 40, ang konsumo mo is 40 km per liter on that current speed habang tumatakbo ka. Okay, magkaiba siya doon sa average fuel consumption. Kasi doon sa average fuel consumption, yan yung measurement. Dahil average nga, from 0 km, kung ang tinakbo mo is 20 km to 0 to 20, magpapakita dyan yung konsumo mo ng 20 kilometers. Okay? Kung ilang kilometer per liter. Pero dito sa baba, yung exact, yung current time, kung ano yung speed mo, kung ano yung takbo mo, regardless kung paano yung pagpihit mo doon sa silinyador, dyan nakabase yung kilometer per liter na konsumo mo. Habang tumatakbo ka, pag tumapat sa 60, ang konsumo mo sa takbong yon, sa oras na yon, sa minutong yon, ay 60 km per liter. Okay, gets na? Alright.